Kumusta mga lods? Ayan, for today's video, ituturo ko kayo ngayon dito sa Azure North, Pampanga. Wow! Nanong atin? Naku, first ever man-made beach lang naman at ang napakaganda at napakalinis na unit na aming pinagstayan, ang Heaven's Den Staycation. Lapit na summer mga lods, kaya pwede kayo dito. Kaya keep on watching mga lods for more details. For today's video, magtatagalog ako mga lods. Huwag kayong mamaylin Makapakat kurugudila kang Tagalog. Kahapon nga pala ito mga lods, March 13, 2023. Pagdating nga namin dito ay diretso na kami agad sa lobby para makapag-check-in. After naming may ibigay ang form na sinend sa amin ng may-ari ng unit, ay nag-iwan lang din kami ng isang valid ID. Pagtapos ay diretso na nga kami sa elevator para makapunta na sa aming unit. Ay rogo, may pagalako giwada ako taga-bitbit. O wag kayo, sa elevator pa lang, pangmayaman na ang datingan. Woo! Ringabi ako rogo pebit-bit da ka na akong mabayat, porket yata maragol ko. Pinapindot ko na nga ang 27 sa kapatid ko. Iya ko ng taga-bitbit, iya ko pa waring mamindot. Pagdating nga namin sa 27th floor ay hinanap na namin ng unit na aming pag-iistayan. Dito nga pala kami sa room 2705, ang Heaven's Den Transient House. Wow! Ay rogo, pagpasok pa lang namin bumungad na agad ang napakabango, napakaganda at napakalinis na kwarto. Binuksan ko na nga agad ang CR, sobrang napakalinis. Kahit kini ko matutod, malyari ko Sa mga nilalamig naman at ayaw maligo, huwag mag-alala dahil meron din pong heater ang kanilang shower. Meron din ditong mga towel, toothpaste, shampoo at conditioner. Rogone, nung kakalingwan mo man migdala, ala na kang problema. Ito pa mga lods, pwede rin naman magbaon at magluto dito. Meron silang induction stove, meron ding baso, tasa, wine glass, kutsara at tinidor. Meron ding mga gamit sa panluto at syempre, meron ding mangkok, platito at pinggan. At sa panluto naman mga lods, meron din magagamit tulad ng kawali at iba pa. At syempre, meron din silang rice cooker and electric kettle. At syempre, nung magdala kang pa mga lods para ali masira at ila naman ref and microwave oven. Kasolid na ni mga lods, halos kumpleto Panigurado hindi ka may stress pag dito ka nagpabook. Depende na mo nung ninungabi mo magpa-stress kaya ka. Meron ding telepono mga lods, tumawag lang kung may problema o kailangan. Pero may ausan ng ex mo gen Meron ding electric fan dito mga lods at the same time, aircon. Tapos may napakagandang ilaw pa, kung na may bugpa dan, ay rogo. Meron din silang pwedeng laruin dito pero bagay ito hindi tao. Pwede rin pala ilagay dito yung mga ibang pagkain na dala nyo mga lods. Alright, meron din silang extra kama. Baluda yata madagulo ko, wali kami mikasya kami itong kama. At syempre mga lods, meron din silang plancha dito. O diba, talagang manyaman mag-check-in Kenny. Sa mga bagong ligo naman at gusto matuyo agad ang buhok, no problem. Meron din silang hair blower dito mga lods. Syempre meron ding TV malaki at inyong Netflix yan mga lods. Centralized aircon at may wifi din dito. Wow! At syempre, tara't silipin natin ang view dito sa balcony. Ay shiz, kasanteng Woo! Matatanong mo din dito ang kanilang pool at ang kanilang man-made beach. Syempre, di tayo papayag na alata mong emote-emote video ken. O, 1, 2, 3, action. O, di lang tayo dito ka background music Country road, please take me home to the place I belong. Siyempre, papasok dapat meron din. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Pagkatapos nga nun ay dindang ko na yung danop. Kaya nagluto na yung isa kong kapatid. Tinulungan na nga din siya na panganay namin para agad na maluto. Rogo, maranop na ako talaga. O yan, sige, pakagugome kapatad. Habang inaantay ko nga maluto ay inaya ko muna ang ate ko na maglaro. Ikatamong kapampangan talaga pebukal tane kaya gisa tayo pang pasibayo. Yan yung mga stick kukunin dapat nang hindi gumagalaw. Ay alalakuan niyang anak ko, favorite kang pepelungan ini. May sambu ni ate ko ikuha ko nung andeng stick Ay, berog na ako rugo, meron ka kong mamuraya. O sige, kapokus na pa po May luto na yung adobo mga lods. Agad na ako rugong sinandok. Rugo kanya man. Misakob nila naman ng rice cooker kanini. Uning yung ending, masaklap yan mga lods. Kuya ako rugong menos pinggan. Habang nagpapahinga nga kami, meron biglang kumatok sa pintuan. Uy! Diyo ka! May palili ka! Maningil ko pong kuryente. Nano ba rin oras pa mamutot nyo ba? So, nano pa ang oras kin? Stress. Pututan mo na yung dapat talaga. Wala 5 na po Manano po kaya
Sabi na ako nga po. Dinandan ako kung itong babae bisa. balita ko po kasi wala kayong jowa eh. Bisa kayo po? Sige, mamili ko po rin. Kaya kala mo din. Alikay ko lang po, ini katulong kay ni Lunes Martes, ita Miyerkules Huwebes, Biyernes hanggang Sabado. Domingo rest day daw. Tulong mo. Wow, Domingo pa yung ngada rin. Mamili na ka nung nanong buri mo. Pwedeng buy two, take one. Buy two, take one. Para sa ating part 2, 5:30 ng hapon, nagaya nga sila maglibot sa labas. At yung bumisita pala sa atin kanina ay kasamahan nating vlogger na si Junjun and Kuya Jace. Ayan, follow po mga lods. Maraming salamat. Abangan nyo yung part 2. Digsyon niya may bulsur kang elevator.